yung ni Clarice. Sige na po, bilis na. Last na ito. Kasi ito naman ang prediction ko para tapos na sila. Sige na, please. Yan na, Yung bakit lahat na po, relatives, family, friends, ni Clarice. Please. Magkaon mo na magbalik. Family. Sige na natin. Family. Family ni Clarice. Sige na. Hello! Hello po, Ate Margie. 5 viewers, hello po. Hello sa lahat. Closer, closer. Yeah. How's okay. Kay Jay naman. Jay, ay family ni Jay, may nagpumadar. 6 viewers, hello. Ayun na, biglaan na tumawag yung PGH sa amin na punta na kami doon. Dito naka-prepare na kami ng gamit. Kaso naalanganin kami ng oras kasi nakapamili na ako mga paninda. Kasi tapos nag-attend pa ako dito sa kasal. Dito ginanap yung kasal ng kumpare ko. Hindi pa nga kami kumakain. Kain po. Hindi pa tapos yung kasal. Napakita ko sa inyo yung Pasensya na po. Hulas na. yung event. Dito kinasal yung kumpare ko na seaman. Nag-attend pa ako eh. Ayan o. Kaya busy. Nagtinda si Mrs. Tapos ako nag-attend ako. Kay Jay, picture naman na kayo. Kunti na lang tao, patapos na yan eh. Tapos na magpantomina. Nabilang na nga yung pera. Pakibutang ka. Kung nga magkano sila. Tinapos muna namin yung Kuya Benji Fernando, hello. Pamanila, opo, Kuya Benji. Ngayon na po. Maya-maya maliligo lang kami. Alis na kami. Kinibo na po 400,000 pesos kasi nakatotal na sa Nakailan daw? 396,071. Nagdagdag pa si Ninang Belen ng 4,000. O dami ah. Ninang Belen, bale kahit ang hindi ako 15,000. 15,000 na kanina. Ay, 50,000 na. Kaya nagkakagulo na 400,000 pesos! 100,000? Sobrang na. Laki nung natagay. Yung tinagay ng mag-asawa. Laki. Kaya niya muna, tas ligo. Diba kanina, naligo na rin ako. Pero magulit ang maligo. Kasi sakit ang ulo ko. Kuya Jordan, hello po. Sabi ko, bago sumakay, mag-live muna ako. Kasi sa biyahe, wala na naman signal. Kain po. Pasensya na. Hindi na ang... Awaki! Ito lang mga yung ano. Itong algalita. Binigay dyan sa kinasal. Kain po tayo. Nangalian pa lang namin to. Done. Okay. Ano lang nakapag. Ang dami ko yung nilisip. Ay, ram. Huwag mo isipin, kaya natin yan. Diba? Hello po sa next 10 viewers dyan. Tapos yung balot, hindi naman na magtutuloy nun. Ay, di namin alam kung kailan kami babalik. Lahat na kumain. Kuya Carlos, hello, paring Jason. May, Opo, mayroon na po. Monday po. Lunes po.
Kailangan na namin pumunta para magpahinga siya. Tapos, uminom na ng gamot. Tapos Lunes, opera na po sa kanya. Biglaan. Ako nga, sakit yung ulo mo. Ay, kagabi. Kagabi po yan. Tapos, maaga ako gumising kanina. Kasi, pinarestro yung yung sasakyan nila biyanan. Pinarestro ko doon sa Eriga. Tapos, namili na rin ako doon. Tapos habang nagbibiyay, tumawag sa akin yung biyanan ko na yung PGH ay tumawag na. Kasi yung pinigay namin doon na number na pwedeng tawagan yung PGH, yung atin niya, saka number 2. Kasi dito sa amin, signal, kahit mag-text, buti nga may wifi na. Kaya yun lang ang contact namin. Kaya yun, nagmadali akong umuwi. Ginawa ko, pagka-emission ng sasakyan, iniwanan ko na din yung papel. Nagbigay na lang ako ng tao doon na magkasikaso ng papel yung sasakyan, tapos yung papel, pakuha ko na lang sa kapatid ko. Kaya alam yun. Kaya ako na, restrado na yung sasakyan nila. Ate Catherine Guanzon, hello. Parang umuwi na si Ate Catherine. Umuwi ka ba, Ate Catherine? Nasa Malawag ka na ba? Kaya yun. Siguro sa biyahe na lang kami matutulog magpapahinga. Para pagdating doon na Maynila, ano sa bilhin ng gamot sa Maynila na dito? Inom ka na? Pati tayo ng nakbuwa. Alanganin ako, magmumotor pa ako. Pagkat ko ilong. Get out. Alanganin ako, magmumotor pa ako. Magmamadali ako yun. 24 hours ba yung ano doon? Sarado, anong araw ngayon? Hindi pa naman pula. Wala pa ng alian namin. Okay naman na eh. Kapag lingo na. Para malimit natin yung pangalawang biyahe. At tirilo po. Ano ba ito rin? Opo, dito na ako, malawag. Nasa malawag na pala natin. Manila na kami eh. Ay, Ate Catherine, Manila na po kami. Oo. Tumawag na bigla yung PGH. Lunes, opera na. Diyan ko yung rabenik na bendi. Nagtinda muna kami. Daan-daan ng kain para matunaw kayo. Hindi pa po nag-almusal pa na Mamadali. Hindi kami nag-almusal. Ito pa lang pananghalian. Kasi nagtinda muna kaya yung binta. Tapos ngayon, Gutom na po. tapos na yung okasyon. Pakain na kami, mabuya pa kaligo. Dito ka. Mas binigyan ako ng karne dyan sa kinasal. Kasi nag-attend muna ako. Pray lang amin. Opo, salamat po. Ayun po, pray lang po tayo. Sana maging okay yung operasyon ng asawa ko. Pray lang po tayo. Thank you, Kuya Benji. Pasensya na po sa tubog namin. Talaga wala pa almusal. Pananghalian pa lang. Almusal pa lang halian merienda. Kapagod. Kasi kagabi, nag-ano na yan eh. Salamat po. Nag-set up na yan kagabi. 11 na kami nagsarado. Lapo yan, yung mata ko. Ba't talaga? Tubig ma?
21 viewers. Sakto lang. Dati ako nakatulong magluto. Ate Marlene, salamat po Ate Marlene. Sakto lang kasi kagabi, balak ko sana pumunta doon sa dyan sa Kasaglayan para tumulong ako magluto. Kasi yung mga kusinero dyan, yung mga kaibigan ko. Pag doon na ako nakapunta, kung nakapunta pa ako, nako. Puyat ako yung magdamag yun. Opo, Ate Jerry. Sana nga po. Pero sigurado yan. Malakas yung pakiramdam ko na maging okay ang lahat. Kaya okay na rin. Hindi. Hindi kaya amin. Nagkabansiya sa amin. Dami. Oo. Lagi kung ano. At makalag ko na pinagandaan yung ano na yan. Yung operasyon niya ni Matubig ma. Matagal ko na yan pinagalawan. Pero ngayon, dasal lang tayo. Samahan niyo ko sa pag-pray na maging okay. At yun nga, buti na lang, kasi biglaan yung tawag. Buti na lang, kada sahod talaga, lagi ko nagtitira sa ATM. Kaya yun, yung naipon ko sa ATM, bahan mo nga, malapon mata ko. Yung naipon ko sa ATM, na-withdraw ko na ngayon para pamagahin namin. Si Kuya Jagger pala. Hello Kuya Jagger po. Si Ate Margie. Ay po, everybody. Salamat Kuya Jagger. Magandang hapon daw, sabi ni Kuya Elias. Ganun ka ko pala. Ingat po kayo, sabi ni Ate Catherine. Salamat po sa inyong lahat. Salamat. Ate Marciana po, thank you po. Opo, salamat po sa inyong lahat. Monday na opo. Thank you po sa lahat. Thank you po sa lahat ng suporta niyo. Salamat Ay. talaga. Franstan, Kasi hello po. dahil dyan, operahan na siya. Yung nasa nasa orin sa challenge, yun na magagamit ko na. Pero, naghiram na muna ako ng pera. Kasi yung sa ATM ko, nasa nasa 20 lang yung pera eh. Maghiram na muna ako para pag sahod, babayaran lang namin. Kasi alanganin eh. Na pa yung sahod, sa katapusan pa. Ingat po kayo, Kuya Jess. Opo, salamat po. Kuya Ate Nicole, Malyari. Nicole. Yun lang po. Ate Marciana Niguera, hello po, shoutout. Tol, Pangulo, shoutout. Pangulo, hello. Salamat sa inyo. Salamat po sa inyong lahat. Kuya Jagger daw po sa Ate Margie. Hindi po Kanin pa. Gutom ng aga. Baga akong gumising para kumilos sa LTO. Walang kape. Dinagdin talaga na imulan. Ay mo, nagliligpit na yung yung pasyal na kasal. Hindi, against the list. Yan mo na naman. Basa. Ingat ko yun sa biyahe. Opo, Titingnan ko doon sa Kain na. ayaw mo na. Kumain ka kasi inom ka ng gamot. Ano ba naman? Ingat po kayo sa biyahe. Sabi ni Conrado di Ocampo. Salamat po kuya, Conrado. Kaya sumakay na kami ngayon para
makapahinga siya ng gusto, tapos yung gamot na inumin, kumapit na sa katawan niya. Kasi Lunes, yun na, opera na yung sa kanya yung Lunes. Mas marap na yung tubig. Wala ko. Di ko alam kung kailan ako makakauwi, kailan kayo makakauwi. Kung abutin ba namin yung pista dito, palagay mo. Kasi magpapagin pa na-operahan. Ito Di ulo. ba Monday? After niya, siguro Webes, ang palipunan kasi tatanggalin yung ano eh, may... Tahi. Kasi, di yan tinatanggal. Bay ano yan eh, may ipapasak na yun sa ilong ko eh. Shout out ko sa taga Salvation City para niya family. Hello po, ate. Ay, sino ba? Saan ba yun? Cesar Parangal. Hello. Shoutout po sa... taga Salvation ba to? Daming Paranyal din dito. Cesar Parangal. Oo. Hello po. Tara si Manny Alice, Paranyal. Yun lang alam ko din kasi natatandaan ko after, di ba, Monday, ilang days lang. Papalik para tanggalin yung, kasi may nilalagay yan dito eh. Tapos, yun na, tatanggalin. Tapos may follow-up ulit yan every week. Yung ano, kasi check pa nila talaga. Tapos yun magagamot pa ulit. Tapos yun na, may ilang weeks na follow-up nito. Kasi kung pag natapos yung ano, week ng follow-up, kasi baka abutin talaga natin yung fiesta. Isusunod pa ba yung tingaw? Hindi pa yun. Next year niya yun. Hindi yun niya. Hello Frank, hello. Kung shoutout sa 26 viewers at sa mga silent viewers natin, shoutout po. Kailangan makatulogin na ng tsaka makatulogin. Nakabutin tayo ng ano, tapos sa isang araw, hindi makatulogin. Dapat na tayo makatulogin. Kasi bilang ako ng 5 days eh. Ang separation. Mali ko muna. Maghalo na lang tayo pang gabi na lang sa nagbuwak. Di ba kantogin ako sa biyahe? Dandan yan. Hindi ko alam sa ano. Sa bato wala ko lang talaga. Mahihirapan tayo. Ayun, pagkatapos nitong live na to, biyahe muna ako papunta ng buwa para bumili ko ng gamot. Kasi dapat yan na yung isang Kunin mo yung ano, yung resita. Iwanan ko yung cellphone, i-charge mo yung cellphone ko. At magkasikaso ka na para pagbalik ko kung ano, sumakay tayo kahit pag mahabol, bilisan ko lang, habulin natin yung biyahe na Just 3. kahit dito tayo makasakay. Para di na tayo makabala sa iba na mag-atid pa sa atin. Kasi po ang ano, last biyahe dito, last 5 eh. Nakakayanin para last 5. Kasi yun nga po, dahil biglaan po yung nangyari. Pero ano Hanggang kasi, talaga, di namin nakasaan to. Nang hindi ang atin. ano natin, tatawagan talaga tayo. Pero inano ko, nakiusap ako dun sa doktor na kung pwede magbigay sila ng kahit allowance ng 2 days. Nakiusap talaga ako na sabi ko, Dok, ito po ba yung ano po, kahit 2 araw lang po na allowance. Kasi po, babiyahe pa po kami. Sabi na, bakit saan ba kayo? Sabi ko sa probinsya po, sa Bicol, Luzon po. Halos 12 hours yung biyahe doon. Ay sabi niya, oh, ay nakapunta na ako dun eh. Oo, mahaba talaga yung biyahe. Sabi ko, almost 12 hours po ang ano, 12 to 13. Minsan nga, ano, 15, depende po sa ano, sa traffic eh. Pinakamabilis na siguro yung 10 hours. O 11, 12, ganyan po. Kaya yun po, nakiusap ako eh. Kaya doon Ilya sa loob po, sabi ni Atmasyan. Siguro po, baka po nakalimutan niyo din yung doon. Kaya po ganun yung nangyari. Kaya hindi ko rin talaga in-expect na ano, na ganito madali na po. Pero inaasahan na rin po namin natatawagan kasi yun po yung sabi ng doktor. October o November or November. o January. Hindi, di aabot talaga sa January. Kasi baga pag ano, hindi Pag hindi January. tinawagan. Pero yun po yung ano ko kasi, sabi ko magbiyahe nga po. Kaya yun ngayon, yun po yung na, ano, medyo nagugulo yung isip ko kasi yung iiwanan namin dito medyo, Ang dami pa naman in-order ko na balot doon sa ano. Kaya pinuntan ko kanina. pero siguro ano talaga, Yung pagtitindang balot sa, ano, sa araw ng mga patay, 300 yung in-order ko. nasa ano, time na talaga siguro. Kasi yun nga,
Abay, pinagdasal, Expect the unexpected niya. pinagdasal natin yan na ano, maging madali na. At yun, binigyan pa tayo ng ilang araw para magtinda at medyo kumita ng kaunti. At Yun ang dala namin. Pati yung yun tira nga ng po, mga. dun sa tindahan na kinuhanan namin, medyo na ano pa yung... Kasi Alam mo yan, kailangan ako namin na bahala sa nun. pay. Kaya medyo... Ako na bahala nun yung inangkat. Ayoko na nga. Ayaw mo na? Hindi ko na. Ako na bahala nun. Kaya medyo naano pa yung isip. Kasi yung iwanan natin, diba may bata, si Papa, stroke. Kaya medyo... Parang feeling ko kasi prepared naman ako. Kaso parang ano, nabigla lang. Hindi ko alam pa paano ba i-explain mo. Prepared ka pero parang nag-aalala ka pa rin. So, ganun bang bago. Medyo ano, paano ba sasabihin? Comment po kayo. Diba, at least na season okay. Bad po. Pero ano talaga, yun talaga ang ano ko. Kasi yun yung, nung ano pa, nung naoperahan ako, ganun talaga yung ano. Sa pati, Cherry. O pati, Cherry. Coffee time. Medyo na ano lang. Kain, kain. Nabigla lang. Nabigla ko. Hi, Ma'am Maria J. Ate Maria J. Chat tayo sa messenger. Opo, ma'am, pasensya na po yung cellphone ko kasi di ko nakakakulit. Bakit po kayo ganito? Hindi na kung saan. Parehas naman tayo ng wifi, pero yung cellphone ko... Hindi doon ako, sa barangay ako Yan, nagkulit. yan din eh. Messenger mo, tingnan mo yan ah. Medyo nag-relate po yung cellphone ko. Bakit ganun? Baka out of ano na to. Sakay na po kami ngayon, Ate Maria J. Opo, ma'am. Pag-check yung phone ami. Pasensya na Nandyan. po. Naka-ready naman po. Opo, pasensya na po kasi yung cellphone ko. Medyo maano na pong sumagap ng signal. Parehas naman po kami ng nag-wifi. Ay, ayan na po. Ito na lang kaya tumapos sa live ko. Bumiyahin na ako. Punta na ako ng Nabwa. Tunin mo yung reseta. Kasi yung oras, Mamaya nakakakain mo pala. hinahabol ko yung oras. Para di ako maano. Kaya alas 2. Oo. Dapat alas kasi media nandito na ako. Kasi na, ano ko baka sa sobrang ano mo, ma-distress. Ako na bahala na. Tunin mo yung reseta. Ayun na, nandun sa bag ko eh. Tingnan mo yung oras. Kaya Kasi nag-ano ko sa'yo, sabi ko baka- kahit gabi tayo makasakay, okay lang. Ang ano ko lang, makainom ng gamot tapos hindi ka matarantang ganyan. Bakit madisgrasya ka pa? Motor ka. ano yun dito? Kaya yan. Hindi, may binili na kasi akong unang gamot eh. Kasi nung nakaraan po kasi, kaya hindi ko po binili yung gamot kasi nga po, na nangangamba ako baka kasi ma-expired. Kasi nung nakaraan pa po ito pinapabili sa akin, yun po yung advice nung isang nurse doon, pati yung doktor na kung kailan katawagan, doon ka na lang bumili para in case na ganyan po, di ba po, nung nakaraan, dapat sabi nila, ano na, pero halos almost ilang buwan po, yun po yung ano, sabi nila, huwag na munang bilhin kasi baka daw mag-expired. Kaya yun po, ngayon lang po talaga ako bibili. Kung ako sa bato dadaan, para mabilis. Hindi na ako magdadaan hanggang linggo. Bita na lang sa bato ulit, para ano. Ano bato ako dadaan? Diretso na doon sa ano? Basahin mo nga. Nabwa. Meron dyan sleeper bus, yung higaan sa bus. Ay, wala po dito, ano, makbal. Ano lang po talaga. Mayroon mga biyayang matnog yun sa Nabwa Ay, doon dadaan. sa Nabwa po yun dito sa amin kasi halos Isarog. ordinary. Isarog. Isarog yun. Isarog. Pero mahal yun. Sobrang mahal po nun. Libo. Di ko kayang sumakay po sa ganun. Libo yun. Sobrang naano po. Kasi nung dati may nag-ano din sa amin na napapuntang Manila. Mas pinili po namin Libo yung yun. aircon lang. Kasi yung sleeper bus, sobrang ano po, nasa... Banped nasa na nga dati Tupi, yun. Dati po eh. Nasa Tupi. Ay, pwede po, hello. Kaya medyo relax. Medyo na ano po ako eh. Hindi ko alam kung ano sasabihin. Please relax.
Sabi dati, Cherry, relax ka daw. Ma'am, pasensya na po, Ma'am Maria J. Ano pa kayo dito? Ano? Ay, wait lang. Gusto ko dito. Tapusin ko na lang po. Magdala kaya ako ng panindang balot ng Maynila. Hindi Saka yung, tayo. saka yung mani. Binta natin sa bar. Tapos lipat-lipat tayo. Sorry po, pasensya na po. Pasensya na po, medyo na. Ingat sa biyahe, sabi ni Macbal. Ay, Kuya Rene, hello po. Kalma lang po. Po tinatry ko po talagang kumalma. Medyo ano lang po kasi yung yung iniisip ko talaga ano ba ako ng ano? Bakit ano? Ay, naku. Pasensya na po sa Hindi ko na. Parehas naman tayo ng wifi. Bakit hindi nakakakunik yung sa akin? Sa cellphone na talaga. Yung ano, resita mo. Okay na. Kausapin mo na pala. Ako na-stress din sa kanila. Pasensya na po. Ma'am Rina. Pabigla kasi yung Maganda din yung- biglaan. Tapos nakapamili na kami ng mga paninda. Kaya nagtinda muna kami kanina pagdating ko dito. Busy yung asawa ko. In-expect ko lang talaga kasi yung ano pati, yung nakasawad noong 24, nagastos na yung iba. Buti na lang talaga lagi ko nagtitira. Yun talaga yung akin eh. Yung sahod ko, hindi ko talaga inuubos. Kasi para pag may mga emergency na may bubunutin ako kagad. Ito yung yung bibilhin mo. Pero ito, ipakita mo kasi meron na tayo nito. Ano to eh. Ito yan before breakfast nga dapat pala ito inumin. Kasi tumawag sila, 8 past na eh. Nasa biyahe ko, kaya naga tumawag si... Ito dalhin mo to para ipakita mo ito meron Kung bibili na. pa. Hindi na bibili, ito na lang dalawa. Yan na lang ang Di ko na ito dalahin. Sabihin ko, iyupin ko na lang ito. Baka makalimutan mo kung Hindi alin na. dyan eh. Ganyan Dalhin mo Yan na lang. Hindi, ito pa dalawa yan eh. Ito pang dalawa, balita Kahit sa baba yung yung nabili na. Dalhin mo na para sure ka, kasi malilito ka niyan. Dalhin mo na Saglit. yan. Ito, tapos ito. Ito lang, dalawa. Take 1, 2. One. Lahat ito bibilihin. Oh. Ito, magkano bili mo ito? Hindi ko na maalala eh. Mura yan kasi sa PJH may wifi card ako eh. Okay na yung pera. Wala mo yung bago doon. Ay, Minutes, oras, Chill lang, wag sobra. ma-kick out pa tayo. Ay, minutes nga pala. 29 minutes naman. Ito na yung minutes. Tapos pagkatapos ang levy charge mo yung Ate tapos? Cherry, pasensya na po, di ko pa Ikaw po man na lang. ma-open. Medyo yung signal ko sa... Ikaw na lang magtapos o hintayin mo ko. Hintayin mo na lang. Kwentuhan kasi ilang 30 minutes na 30 lang. minutes. Nabagay. Ate Cherry, pasensya na po, di ko pa po ma-open. Baka cellphone na ang mali nito. Hindi na yung... Kailan punta niya PGH sabi ni Aterina.
Mamaya po, sakay na po kami. Mamaya. Medyo na. Hindi makita mo na naman yan. Ay, ayun. Thank you po, Ate Cherry. Salamat po, Ate Cherry. Ate Cherry, thank you po. Napakalaking tulong po. Opo, sobrang laki po niyan. Thank you po talaga. Ano sa loob? Ayan po. At pasensya na kayo. Ay, baka may mga comment pa dito sa taas. Ay, sabi ni Ate Marlene, relax lang, Jason. Ingat-ingat kayo. Thank you, Ate Marlene. Pagdating na lang sa ano? Pagdating natin ng Manila. Laban mo. Kasi yung ano, yung nagpasalamat ka ng kasal. Tapos talaga yung malayo ka naman sa akin. Pasok mo sila, si Ate Cherry. Ate Cherry, thank you po talaga. Salamat po, Ate Cherry. Sobra po. Thank you po. God bless po. Salamat po. Asan yung ating ko? Sakit ang ulo ko. Pagdating natin ng Manila, itong kamisa. Ayun na tupad yung ano ko na sana yun nga maging madali na yung operasyon niya. Nagkabiglaan lang. Kaso kahit ano nga, Parang yung ano kasi, di ba, nung Bigla. sabi na ano na October or November, parang sinet ko na talaga yung isip ko na anytime tatawag. Yung inaasahan ko lang kasi talaga, bigyan tayo ng kahit 2 araw na allowance. Para sabi ko, maganda yan para ano, matapos na. para yung bata, iwan natin. Mag-away na din. Hindi naman. Hindi naman po. Yun yung ano ko. Pero, syempre, medyo ano na lang natin. Ibaba na lang yung relax talaga. Ayun. Pagkatapos po ng live, at ang Opo, mga opo, opo. papuntang Manila. Hindi naman po kasi nagsiuwian na yung mga tao nung nakaraan. Didagsaan pa yan. Saan pa Oo, papunta doon. didagsaan. Kuya Romel, hello po. Maayos din ang lahat. Opo, Ate Cherry. Para maging okay na. Yan ang inaano ko, matapos na. Para maging relax din yung utak. Pag ano, pagka-opera, parang ano, pahinga muna. Hindi, kailangan ko pa rin magtinda. Para makatulong din ako sa Ngayon na iyo. si Ate Maria G. Hugs and prayers for. Thank you po. Salamat Thank po, you Ate po. Maria. Thank you po. At ano, sana ano rin kayo. Na Ingatan. laging malakas din po kayo. Kayong po lahat. Opo. So, relax para hindi mataas ang blood pressure. Low Dala blood lang po na ako, ano? Ate Cherry. Dala lang puyat. Puyat, tapos nagkabiglaan talaga. Kanina nga pagtawag ng biyanan ko, parang ayaw ko nang tumuloy doon sa ano sa LTO. Nadala ko yung van nila. Ako ano, balik na ako, diretso pa ako. Kasi yung naalala ko nga yung gamot. Tapos, maalanganin na. Kasi kung nakabalik ka agad ako din ako nakadiretso ng LTO, makukuha ko sa kanya yung ano, yung resita. Takbo ka agad ako ng nabuwa. Kasi ito nga, may dito yung kasal. Tapos nagbigay ako ng regalo. At siyempre nagsabit ng kaunti. Tapos si Miss nagbantay ng tindahan. Thank you din kasi kahit Oo. last minute na yung alis namin is yung tinda Opo, kahit opo, pa rin. paano nabenta yung ibang paninda kasi Oo. di ba po Ang- nakwento naman namin ang dati cut lang na yan. ang inangkat namin kaya medyo Kaya Benji, salamat kaya Benji. Sa inyo lahat, salamat po. salamat. Yun po yung inano namin kasi para medyo kumita nga. Yun yung inano namin habang wala pa talagang aanuhan namin, babakbakan talaga At ng yun, tinda. magagamit na natin yung mga pinagsayaw-sayawan natin sa kalalay. Yung mga palipad nyo.
Yun ang maraming salamat talaga sa lahat. Ah. Yun. Paano ba? Yung ready na po kami yung bag, isang bag lang. Kasi pagkaligo, laban na lang ulit po. Yung dadalhin namin isang bag lang. Tapos, mabaon na lang po kami ng kanin. Mabaon na lang po kami ng kanin. Ingat po sa biyahe, magiging okay po. Thank you, Kuya Rico. Thank you po sa inyong lahat. At sana, yung pangalawang tastas na ang aking ilong. Yun yung naalala ko kasi nung inoperahan ako eh. Nung 16 pa lang ako. Yun. Pagkatapos ng operation, papauwiin. Tapos after 3 days, 4 days, papabalikin para may tatanggalin. Kasi may ipapasok pa yan dito sa ilong. Tapos yung tahip dito, ay yung tape dito. Ate Maria, Kuya Jagger, Kuya Makbal. Sabi ni Ate Cherry. At yun nga po, medyo yun, walang pulog tayo nito. Pero wala ang aking isip. May Buti awang na lang. Thank you, Kuya Elias. Buti na lang, na-restro ko pa yung motor Yung ka. motor natin, yung pinaka-importante yung motor natin. Ito na gamitin ko nga ng jacket. Sige na. Mag-jacket ka Baka tapos yung helmet na lang ang gagawin. sa face kasi medyo nas. Yun nga po yung sinabi ng doktor kasi yun nga po yung kasi pangalawang operation na medyo masailan na daw po kasi may mga ugat talaga pong hindi na pwedeng magalaw, kumbaga hindi pwedeng tamaan. Kaya yun, may gagamitin sila. Po? Ha? Ang pagkatapos po ng live, Ano sa bili muna ako ng gamot. Yun. Malaki na yung pang pabili. Ate Cherry, kahit hindi mo sabihin, alam ko, sa'yo galing, maraming salamat. Sabi ni Kuya Rene, pahinga ka muna doon bago uwi ng Bicol. Saka magpapahinga muna kami pagka talaga. Siguro, pagkatapos ng opera nito, kasi siyempre din naman siya pwedeng magtrabaho dito. Kaya muna ako sa vlog. Magbablog ako dito sa bahay muna. Tapos, basta dito muna ako. Siguro madalang ako makatulong sa pabay project ni Kuya Noli. Yun, sana maintindihan po ng ano ng lahat. 28 na. Mamaya ka na lang umalis kasi baka makalimutan ko. Pagkatapos, Cherry, salamat daw sabi ni Kuya Rene. Kuya Rene, thank you sa support pa Kuya Rene. Alam mo yan. okay na yung bisita. Makalimutan ko yung bisita. Yung ano na lang. Ano na pati yung gamot? Saan mo nilagay? Ano naman? Binigay ko sa iyo nga ay. Ayun. Wala ito bibili na. Ito lang din. Basta ipakita mo Depende meron lang. na po niyan nito. Tapos pag sinabi yung date nito, basta kung ay Hindi, ibibigay ko ito. Yung sabi, huwag mo nang bumili. Oo. Parehas naman tayo ng wifi. Bakit ganyan ang cellphone? Sa'yo nakakasagap sa akin. Tapos tingnan mo yung yung message. Kung may nag-message. Ayun. Ay, hello po. Thank you po. Kuya James Q. Thank you po. Hello. Kuya Jaime. Kuya Jaime. Kuya rin. Salamat po sa sa suporta Ingat niyo sa po. biyahe. Thank you po Kuya Jaime. Oo. Kuya James Q. Thank you po. Tapos maglaga ka ng itlog. Tapos, Tapos yung piraso lang. ay habol pa natin yung last last ordinary na sasakyan. Kahit huwag ka na magsaing. Kasi Hindi alanganin na. Hindi na tayo makakain sa biyahe. Tulog na lang tayo. Hindi lang ka ng cup noodles. Hindi na lang. Depende kung Ano, makaano. 15 may ay ano pa. Oo. Bili mo na ako ng gamot. Meron pa ata comment. Ayun. Ay, ayun si. Alam mo ito. Kuya Jaime, Kuya. Masikip ko sa akin.
Kuya Jaime, Kuya James, sabi Right, ni pa rin Ate init. Cherry. Mainit nga, bakit ganyan yung init? Sagad na sagad yung init. Yung isang jacket saan? Masakit pa sa Ayan akin. na. Ayan o. Dahan-dahan lang kasi yan na yung susuotin natin. Short lang, tsaka kasi mainit. Mas maligo ka na rin. Para pagdating Kaya ako na lang maliligo. Oo. Para di tayo... Pray lang po tayo maging maayos din nila. Thank you po Kuya G. Para kung kaya natin sumakay dito, dito na lang tayo. Para di na tayo makapag-abala sa ibang tao. Mag-ano na lang tayo. Kasi last trip na wala na yung ano. Mag-PTEX na lang tayo. Ito, buwan ka. Tapos, ay, diretso pala tayo ng PGH. Diretso na tayo. Magpapahinga pa doon. Hindi na magpapahinga kasi anong date ngayon? 30. May 31 pa. Hindi, Thursday, admit na ako bukas. Friday, Saturday, Sunday, Lunes, operation. Kaya bukas, admit na yun, Friday. Yung nga, tawag sa akin ng kapatid ko kasi wala po kasi kami signal ng ano dito. Wala po, makakapahinga pa tayo dun sa kami sa diretso pala sa ospital. Ay, Kuya Jaime, thank you po. Salamat po kay Jaime. Napakulay niyo. Yun nga, yun nga. Thank you po Kuya Jaime. Maraming salamat po. Sa inyo po lahat, thank you. Thank you. At ingat din po kayo sa work nyo. Sige. Ay. Ang problema nito red or shine na to. Kung maabutan ako ng ulan. Anong date sa Monday? Anong date mo sa Monday? Basta 30 ngayon. Ay, sa 3. Sabi kasi ni dapat makasayangan para makapahinga muna. Tapos may lotion pa. May bagyo pa. Hindi pa isang ano. Sa pang iniisip. Okay, update nyo mga update nyo kami mga nagmamahal sa inyo. Opo, Ate Cherry. Thank you po. At magla-live din po ako doon. Everyone lang. Kasi hindi pa tapos yung ano. Hindi pa tapos yung challenge mo. Sa 1 pa. Sa work pa ba? Oh. Tingnan ko kung makapag-vlog o ano. Siyempre sa biyahe siguro. Yung pagbiyahe nga namin pabalik dito, di ko na na-upload. Pero may vlog ako, di ko na na-upload. Ang kating ko ma. Ma. Yung piniram ko sa yung kating ko. Ito po yung mata ko. Opo, salamat po, salamat. Mag-update po ako dun naman kung makapag-vlog o live. May 44 minutes na po tayo. Hintayin ko na lang tumatapos para baka makalimutan niya. Ma-kick out pa. Kung kailan pa tapos na. Paano yun sa huwag mong isipin na iniisip mo sa mga ano. Opo. Shoutout sa 23 viewers natin. Pasensya na po, medyo nililinaw ko lang po yung mga details kasi sa kapatid ko po talaga tumawag yung PJH. Oo. Pero yun na nga po, medyo Sila na lang pakontakin mo kasi mahina yung signal natin.
Hindi rin natin matatawagan yung sa number. Sila na lang pumuntak doon. Kung paano. Kasi wala naman tayo ano dito yung signal sa SIM card. Buti nga may nakapag-live tayo dito, may signal. Okay, ano, na naayon talaga Ako mag-out na ba sa inyo para makapag-live. Opo, Ate Cherry. Thank you. God bless po, Ate Cherry. Love you po. Pahinga ka muna po. Salamat, salamat, salamat. Ano sabi? Lunes. Lunes yung operasyon. Anong araw ngayon? Webes ba ngayon? Opo. Salamat po talaga sa suporta. Yung lagi ko nagpapasalamat. Forty 46 minutes. Ay, nako. Si Baby. Ibirin ko pala sa kanila, may gagamit dyan sa ano. May gagamit sa kulong-kulong natin, tapos bibigyan ako ng palay. Oo. O si ate mo na makipag-coordinate doon sa PGH muna. Ako si ate. Oo. Kasi di rin natin matawagan yun. Tatawag tayo, pupunta pa tayo doon. Kasi doon may signal, tapos paputol-putol. Sila na muna makipag-coordinate doon. Sabihin, nasa biyahe na tayo. Naguro diretso. Monday. Tari ba yun? Monday? Ma? Monday, November 3, sabi niyo. Opo, Kuya Benji. Ngayon di pa tayo. Ha? Tawanan ng problema. Kuya, Hindi naman problema. Uyat. Medyo ano lang. Kaya, tas masakit na yung ulo ko. Kasi yun nga, kagabi talaga, nagsarado kami, Nagkabiglaan mo alas kasi 11, talaga, kaya medyo- mag-alas 12 na yun. Tapos nag-edit pa ako. Sila natulog ng maaga. Pagsarado namin natulog sila. Ako nakatulog ako, 1:30. Kasi nag-edit ako. Yung in-upload ko kaninang umaga, yung pagparehistro ko nung motor. Kasi pag dito ko, di ako nakakapag-edit talaga ng gusto. Kasi mahina yung signal. Buti nga nga, medyo malakas, pero doon ako nakikonnect sa barangay. Hindi dito nakakonect sa signal ko sa piso wifi. Kaya nga nagpapalagay ako dito na pansarili ko. Kasi pag may na-signal, nakakatamad mag-edit. Ang kagabi, inintay kong ma-upload yun, ma-private ko para ako kinaan ko. Ma-upload ko, mabitawan ko. Kaya, pero mga alas 6, gising na ako, naligo na. Kasi pumunta pa ako kasi yung sasakyan nila biyanan ay pinakisuyo sa akin na iparehistro ko. Tayo. Kuya Jogger! Hello! Don't get overly excited. I understand you're feeling anxious. But everything will be fine. Head in with positive thoughts and operation with this. Opo. Thank you po, Kuya Jagger. At pasensya na po kayo sa ano namin ngayon, sa kilos at ano namin. Medyo Kuya, pagod. nag-aalala lang po kasi kami sa mga ano. Tapos may ano pa. May iiwan kasi dito. Oo. May binabalita pang low pressure ng ano ba yan? Aalis pa kami. May iwan naman dito sila mama. Pinakiusapan ko nun kanina. Yun nga, nag-vlog ako kanina. Hanggang ngayon, hindi ko pa na-edit.
Nasa ano ko pa, nasa GoPro ko pa. Ay, 50 na. 50 na ba? Oo. Ay, ang bilis. 50 minutes pa, pag ano, pag 50, kahit 57. Kasi yung oras kasi. Para maka-out na ako. Kasi magmumotor pa. Mag-abutin ng ulan. Bahala na, paulan na lang. Kailangan kong bilhin. Huwag mo na dalhin yung cellphone mo. Gagamitin Hindi ko nga dadalhin kasi i-charge mo yan. Para Search tayo. sa biyahe, makapag-edit ako. Maka-upload ako. Ma-update natin yung biyahe. Yung may vlog ako dyan na i-editin. Hindi ko pa na-i-edit. Tapos ikaw, mag-load ka rin ng sarili mo. Kasi ako may load ako para di tayo nag-atspot. At mayroon ka kasi pag magkahiwalay tayo, wala kang load. Nag-atspot ka lang sa akin. At yun, mag-ano na nga ako mag... Ikaw, maligo ka na Maliligo rin. na ako pagkaan. Pag alis, maligo ka na, tapos lagayin mo yung itlog para yun ng ano natin. Bayan tayong kanin. Kahit Tubig. lang, may bawang dyan. Bili kong tubig. Huwag na may ano tayo. Dyan yung bottle natin. Andiyan pa ba? Saan man? Diyan, tinago ko. Oh, sige. Yan na lang. Parang panambili. Parang Jason, pwede mo... And maintindihan ng... Oo. Pwede na ba? Bagay. 51 na eh. 52. O sige po, end na po siguro. Huwag natin tapusin yung 1 hour para makabalik din ako. Kasi kailangan talaga mabili. Sabi ko nga sa kanya, doon na lang kami sa Manila bumili. Kaso hindi pwede. Sabi niya, di raw pwede. Kaya yun, let's go muna. Pasensya na po kayo. At hindi tayo Basta, yun na. Ayun po, thank you. Ate Cherry. Sa lahat. Kuya Jagger. Kuya Jaime. Sa lahat. Kuya Rini. Sa lahat po. At di ko na ko isa-isahin. Basta salamat. Ate Maria J. Yun. God bless po. God bless. Out ko na to. Pasensya na Oh. po. Ayan. Bye-bye. Bye-bye. Thank you so much po sa lahat.